What's up mga airport? So, I'm heading over to under the mango tree. Natatambos dito guys kay magpatabang siya. Ay, forgot the gabi. Bayan! Alright, got the keys. So yeah, again, ito na tos boss Didi kay patabang siya set up somewhere pero wala ko nag-explainan kung asa or kung saan siya nga event. Pero ako ko'y lingaw, ikaw ko'y duty. So, ito na to siya. Let's go. Touchdown. Nita guys. Sabi ko kaulan nun ganiya. So dito tani agi sa kuan sa loyo sa Tua kay medyo traffic mo sa highway if mo agi ko dito. Yeah. Kay rush hour basta ting paniod to. Yeah, weekend. I mean weekday. So ako naman itong isang post day. Matay pasudlo na tarong taon kay init na kayo. Let's go. Alright, we are in mga guys. So, wala ka naman ang pagtaod. Medyo nito manoon. Buang. So, kuan din burial din mo tuon. Ito na sa memorial. Sa may Bogo daw. So, not brush pa si Buti din. Ba't sinagot ang pagtaod. Alright. Kanay, standard akong balikan. Di, lagi sa kanay. GG. Balo na. Alright, we're done. Gonna go home. Okay, duty na po ko. Kasi